yan ang Diyos. Wala man ang, di na yan kami idea o may naligyan ng ganda. Sabado kayo niya, Domingo kami. Wow, ngayon na yan kami kari. O tiningi ko, naginabi ko ng cellphone mo. Kaya ko kami man, kami kasi kaya ko lang kaya. Ako din na yung safety. Wala na siguro, at niya pa kaya o hindi na maglako na rin natin. Tapos na, Richard Lavica, Richard Lavica, Court 5, J-Line 3, Court 5. Kaya mo ba? Kami na pagnakuha. ano yung makanano? Yung sweet listed, paano na yun? Kamamayan. Kailan pa kayo may deto? Wait for the Banamoy kang tayo. Itang mag-confirm lang. Yeah. Ah, Malipat-lipat. Ano pala na? Ano pinessage namin po? Dali mo. Lord, you know one Spanish bread. Doon kaya Bishop Binay sa ako. Ano yun? Sid Dean Ginjo, Court 8. Already in-announce na eh. Nakakatot. Kaya din ba? Aliwanin ka na. Alway. Ay, hindi rin ako. Hindi rin ako. Ano ka rin ka nakuha?
Wala na ako kalimutan lang dito. Makarin eh. Tignan nyo na lang. Pasubutan na kanan nyo na lang. Dahil yung semi kayo. Ano na ito? May pasubutan eh. Alam ko na lang. Ay, ako tabisa. Makarin, mga kagagat. Nakatagwa ko. Makatagalat. Ang daming kakuha lang sa Siyempre, may kailangan ko na. Court 2, Job, Jaja, Paul, and Dory. Court 2, Jaja, Job, Paul, and Dory. Isa. Lenny. 50. Kasi mapait lang. Hindi, okay lang daw. Okay lang. Pre, ay ito nga po. Alam ko wala. Oh. Pre. Court 7, Pat Joe, Jean, Wilson. Ano yun? Pala yung ka-partner. Shandy. Ito magaling mo yun. Ha? Lalasa lang sa resa. Ha? Lalasa lang sa resa. Pero kanya pa ka na. Josh! Josh! Training mo. Training ka na. Saka naman ito. Iba na kung na-exchange gift ano. Sige. Court 1, John, Angelo, Alex, and Will. Ano naman eh? Elevation.
siya kakanya. Hilux po na kulay green, CBT 2189, may lalabas daw po. Hilux na kulay green, CBT 2189, pasuyo po ng sakyan. Thank you.